Manog sandida. Katinggapan. Dagid na. Ano? Naalala ko. Ano mo tayo malik ka? Okay, so hello guys. Today is Canada Day and Mipa and I decided to go fishing and we're going to St. Andrews. So here, we're ready. We brought the foam with us para comfortable siya kung ano yung pahuway. And sakto kay siya sa sakyanan. So size ano nga foam how? Double size na foam. Sakto kay sa sakyanan. Okay, so hello guys, na-miss sa kaanyaran nila Kuya Francis, kaya ako siyang sundoon, ako siya uba na nag-fishing. So ayan na yung Kuya Boss namin. Yes, ha? Hi ka sa vlog Kuya Boss. Hello! Happy Canada Day! Happy Canada Day daw mga boss. Okay, let's go. Bakit ba? Kumusta ka na Kuya Boss? Sa kilay ko? Kumusta ka na? Oo, akala ko nalimutan nyo na ako eh. Kalimutan na nga kita eh. Ano? Nasa yung dating sasakyan, bakit lukin ito? Ha? Ito yung ano, bago na may kotse. Kita mo ba kung gano'ng maganda Ang Kuya gamit. Boss? Ito. Anong year ito? 2024 lang naman. Puro bawa. Mayaman niya talaga. Mayaman niya na. Dito na lang tayo sa langkit para Saka brand new. walang huli. Brand new Kuya Boss. Ayoko ng second hand. Oo, para sa ano yung gawa ng gawa. Diba Kuya Boss? Sige. Yung tanda mo yung school dito, Yung malapit na mga dito ingay nito. May school dyan. Dati hindi kayo magkakakilala. Oo, marami na akong ano. May tandaan mo. Kaya tandahan ka lang. Grabe ito, tinatanong ko. Kaya nga, danda. Ikaw driver, dandahan ka lang. Saan nga yung O school? yan lang, yung ano, may side stop sign na orange. Saan? Aba. Straight? Liko? Tinanda doon sa... Hindi. Kuya, sabi ko sa pareserve ka na, babe, kasi mapupunin. Sabi, hindi, marami kasi. Eh, nung pumunta kami nun sa... Lumabas yan, excited pa naman to mag-camping. Tapos sabi niya, puno sila. Sabi ko sa iyo, hindi makapariserve. Doon, may pulis doon. Bakit? Kukunin pati yung fisher. Hindi pwede manghuli pa ngayon eh. Bawal pa makaril ngayon? Bawal pa. Hindi, yung sumakar ngayon. Dapat lalaki eh. Hindi ka pwedeng mga normal. Oo. Hindi, babalik ko talaga dito. Tatago mo na lang. Wala mong... Tingnan mo, tinuturuan na yung illegal ng ano. Tao. Hindi kasi sayang din yan, matutap. Walang hiring. Ilan pa mayroon dyan? Sa cooks? O, dyan sa... Laging may hiring din, pero kailangan ka may kilala para mapuno yung kapila. Oo. Pero may hiring Kuya Boss. Oo, meron. Sa cooks. Ay, Ray. Chill ka naman dyan, di ba? Ano oras yung sawit, ano oras yung balik. Oo. May guide naman tayo rin. Walang... Ba't manood ka ng basketball? Anong basketball? Gilas, Pilipinas? Supported? Gusto na lang ni Kuya Francis manood, at sa'yo ng ticket sa akin. May ticket ka? O, tayo, manood natin. Wala pa kaming ticket pero kung gusto mong manood, Oo. bibili kita ng ticket. O, sige. Ayun mo na rin dito. Samahan mo pa ako. Ito ang kusik ko eh. Galing. Sayang ng ticket sa akin, wala akong kilala nun. Oh my God. Ilan ticket yun? Kailan yun kay boss? 14. Sige. Kung may sobra pa, hindi isama natin si Michael. Nunood yun. Dito may mga parking ito.
ito? Ayan. Saan? Ayan, nakita mo. Okay, so we're here. Kunin ko lang mga gamit namin. And oh, ganda pala ng view dito. Ano ba ginagano'n ba? Wala ka bang Canada shirt ya, boss? Ay, santo lang nado soto eh. Bilhin lang kita. Sabi ko kasi planuhin natin. Yan na lang eh. Kasi si Shindel, dito lang siya magtatambay. Yan. Dito yung plastic iiwan, baka magdumi pa eh. Talaga? Mami, huwag mong pakinigil. Yun. Kayo nakapunta rito. Gusto ko dito, walang hagdan. Okay, so hello guys. Dito na kami ngayon sa somewhere in St. George. Hindi ko alam. Kalimutan ko ng pangtawag dito. Hindi pa kami nakapunta dito dati. And people is here. So, puntahan natin si Kuya Boss. Yan yung may-ari ng port na to. So, ito si Kuya Boss. Interviewin natin yung may-ari dito. Kuya Boss, kumusta naman pag-fishing dyan? Asap na, wala pang huli. Napad ang huli. Si Kuya Boss din yung may-ari ng lahat ng isda dito. So, kanya to lahat. Lahat na nakikita niyo dyan sa kanya. So, fishing muna ako. Okay na bed. Bye. Oh. Lapu-lapu? Ewan ko. Parang alien. Oh my galaw. Wait. Kawalan mo yan. Tapos. Ano kaya yan? A few moments later. Okay, so time check 1 PM, walang huli. Wala yung mga isda ni Kuya Francis, yung pinagmamalaki niyang mga isda. So, uwi na kami. And, eto. Okay, so hello guys, we're here at home. It was fun. And I'm just gonna end the vlog here. Gawa na ko. Okay, so,